po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, magkakapay. So ngayon guys, andito po si Kapitan. Tulong-tulong po sa mga paggawa ng kanyang paggawa ng bahay ni Nanay Aloha. So bayanihan po dito sa Doña Concha, Rojas Isabela, para sa ganoon po makatulong po tayo sa mga may hirap na kagaya ni Tatay Dionisio at si Nanay Aloha. So ito guys, yung mga kagamitan sa bahay ni Tatay Dionisio at Nanay Aloha. So dalawang bahay po itong ginagawa nila, dalawang bubong. So ito pa po yung iba mga kaagapay. So nagpapasalamat po tayo kay Kapitan Ubaldo, kay Kapitan Larry Ubaldo, dahil nagbigay po ng malaking tulong sa mga tao po dito sa Doña Concha, Rojas Isabela, kay Nanay Aloha at si Tatay Dionisio po. So bali po kung nakikita nyo to, so dalawang bahay po ito na ibibigay ni Kapitan at mga sponsor po natin, mga viewers po natin. Maraming salamat po. So bali andito po si Kapitan Larry Ubaldo. So ito po si Kapitan Larry Ubaldo po. So Kap, ano po yung masasabi mo po Kap sa kaagapay po natin? Yung masasabi ko lang, nakagapay magandang layunin nila. Layunin nila makatulong sa mga mahihirap natin, mga kababayan, mga kabarangayan, para naman bigyan ng tulong. Kapagpalan natin mga nangangailangan. Bibigay ng suporta sa organization na ito. Maraming salamat po. Mga tulong na paparating nila sa aming barangay at sa aming mga kabarangayan. So maraming salamat Kap, Larry. Biyayaan ka sana ng Panginoon ng malaking tulong at suporta rin po namin ang iyong pagbabarangay official po bilang isang kapitan po dito sa inyong barangay po. Maraming salamat Kap. So bali po, andito na po yung mga gamit ni Tatay Dionisio at si Nanay Aloha. Kung makikita nyo po ito mga kaagapay, so marami na pong naka-stock na tubo. So ito daw po yung gagamitin na poste kay Nanay Aloha. At ito naman kay Tatay Dionisio, mga kaagapay. So bali, parang tubo na malalaki to na 4x4 ba siguro to? Ay 3 po, number 3. Makapal po ito. So bali, kung makikita nyo po yung mga bahay po nila, so hindi na po sila nahihirapan na humiga at magpatayo ng bahay dahil andito na po si Kapitan at mga viewers po natin at mga tumulong po. So maraming salamat po. Oh, ato yindeng bumbunagan da di gamit ti balay ni Aloha. Sakay dati kariton. Nih, kaya tong galang. So, ito ni takbuhan.
Talaga excited, dadamo lang sa tanak daw. Ano ka nang igabi lang ako? Gini. Junda kay tanay. Oh, may tanaduda ka tumultulaw na yan. Yun. Kasi nagpabidyo ko pa niya kan. Ito Gini. Tatlo! Sige ah! Walang naman pinagbara na nga eh. Huwag ka raw. Wala kasi siguro kung malamaya ka bibig. Iwanante. Yung konti danglan. Danglaman ko po. Baka may lang siguro ko din ni Kapitan Natakal Linda ay ko sa dagdasimbaw. Yun. Ha, ni suara dro ko din da ka na sa dagdasimbol tanam mo di ko. Palaluha dapat dalo sa nagala dyan. Hey, tanuan bentas ni Arwa, bentas ni Arbayam. Wala minutan na nga talusan. Eh, mabidyo kayo ng mga batang kagade lang tikot tan eh. Apay, gistipin mo! Agstipin ka man! Puro ba nagtuyaw? Hindi na makatag di so ate day. Awanin na. Ano kinilislay? Kinilislay. Lahat tinapay na. Tinapay nga. Damdama ka lang. Kaya na ko yung pinitas pa. Nagbato mo. Napay namin. Makamansa ata, makamansa doon tayo mamon. Kita mo. Maka gumatang ini. Ako kurbo yorisin mo kita yan. Kuriawan lang ang doon. Ipapatuloy yung amin na rin. Pagkasi ang naglalakot sa kamatis rin. Tid mo ito kanyak di barya. Ang kagumata yung tid mo kanyak di barya. Sublikat tao. Alay. Hindi kaya na. Kantido nga butay. Ibilaw. Pagkakar na ang panit ilakaw. Adi ning kalaan ni sa kapulo ka na eh. Magi na. Pa lang atang obay. Ang mo taro din buta. Turuaman na mo dali diyan na. Gusto mang part yawatan na magporta kasi digit yawatan naman nidan. Marwan to abilay. Naglatag yung bingkin. Nakaramang ka pa ano mo kaya? Ang nasa gising kwintada ko. Ay, kamusta na dyan na laki tag darawat. Hindi ka na tag darawat ka umumay tag ka. Hindi ka na mutsaga gato ta. Kate. Hindi ka na mutsaga dua babae ka na. Ito eh. Huwag namin. Matumamandan ko dito bingan kung ano sumang pagporta man pang. Nadan. Nalaw-law mo dyan. Nalunin ka raw. Ano ati? Ne, uri pegama mga puto nila oh. Hindi kita man. Bilang kemulan itu mga kanyaman.
Kung anong makita, mag-isisang kalat ka. Kasinsin mo nga riga ron. Madina. Na, awa man nanti nakaya nga pa nag-resort. Kita mo bagat na kaya man ganyaw. Bagat ka man na. Amin nilang nag-resort kada kayo. Di andaw na pandaran. Tukod ta kami ano. Naading mo nga ay. Yakat pa na. Silatan mo mga ano ikandati hangin na sakit po. Tanto lang Si Kabo, tutuan road, animal ka. Baka lang may tutuan road. Adingin bati ko. Sing-sing punta, tuan road. Ay, tinta. Baday, ano? Pwede na talong niya. Eh, natin ading niya. Alam mo, hindi mo may. Wala pa na si Tabe. Naman. Kaya di kuanan tayo kuan. Kabilulot na na sa ganito busa na. Dawa nadarap na ko dila di sa. Yan. Ali ng tahanan ko nang bibi. Oh, siminto ta ka pa tayo. Pilana. Di barangay. Pilana dan gym. Damdama ka kwamot may 10 muto na ya bibi. Diyan tayo. Adi nga simintaw. Ko kaya. Pagkadante ta ka. Okay, nyulatan Ang ang. telebasi makakali mo. Siyempre, panangalan ni Kapitano. Eh, sumot ka katungtong na dyan taga Hong Kong kaya. Ang Kapitan, timang yung pagtitest ko. Delikate ay. Ha? Delikate. Kasi ito lang kakalata yung kinakalan. Basta sila kaalin na kita ha. Baka awan 50 na ya. 50 lata nang alta dito la puting na. 20 lang tikali na kita. Ade, 50 lata tikali na nang kala di puting nang tulad sa tipong ibay santayaw. Ano parehas kali na. Sa turno ko kasi tati ko nati tubaw nuan. Puting nang tuti paggrupo danan. Buwan ka no ba, ado pa may kabin nga kwa na dyan. Siminto na. Matulog yan at tayo tulad na. Amang kita kamalata ya. Sumumpi ni Bayuran ni Yugyug na atin yun. Hindi. Nagbiginan ni Miranda. Nangataw? May nakita na ito. Yung banatan dismonte. Nangato niya eh. Ayan. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Pari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos sinailis ka kay Pap. sino po ang kasama niyo dito? Hiningi